Hello guys, ito na dumating na ang order kong ang barley crust powder. Ayan, kakadating lang niya, kanina lang. Titingnan natin kung legit ba? Legit ba yung link na na-orderan ko? Link ni Dr. Willie Ong. Natin. Buksan na natin guys. Actually, umorder ako ng isa. Hindi siya nakakahon guys. So, ibinalik ko kasi natakot akong buksan. Sabi ko, hindi ko na lang siya kinuha kasi hindi naman siya nakakahon. Katulad nito na nakakahon siya. Ayan, tingnan natin kung katulad siya na nakita ko sa page ni Dr. Willie Ong. Ayan. Back. Sabi nila may may thank you card sa loob. So titingnan natin. May thank you card nga. Tapos ito ay nagkapahalaga ng 1,099. May kasama ng buy. Ayan. Wow, ano kaya ito? Ito yung sinasabi nilang free Cadia Black Chia Seed. Ano kaya ito? Black Chia Seed. Ayan guys. Ayan. May free. May free. Katuwaan siya ito. Vitamin C. Moisturizing Beauty Mask. Ba? Ang paganda guys. Dalawa. Kanyan tingnan natin. Buy 3 at saka free 3. Tama nga guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hanggang 6. Nasaan kaya yung thank you? Thank you. Nabitas. Tama. Nabitas na. Siyempre, yung thank you card dito. Ay, eto guys. Eto. May thank you card nga siya. So, legit talaga siya, guys. Okay na. Kung gusto niyo model. Tingnan natin yung loob. Talagang may seal. May seal pa siya, guys. Seal. Tingnan natin ito. Katulad. Yan na, guys. Legit. Legit siya, guys. Bilangin natin kung ilan ang laman ng bawat box. Yang natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 bawat box, guys. Okay, so try na natin ito, guys. Para sa ating kalusugan. Thank you po, seller. So, try na natin, guys. Yan. Thank you, seller. Haluin lang natin yan sa isang baso na may init na tubig. At iinumin natin yan, guys, agad-agad. Huwag nang
bukasan pa, kinabukasan inumin or dapat inumin agad. Yan. Ganito lang ang pag-prepare nito guys. Kuha kayo ng isang packet ng ganito. Tapos ayun na nga guys, ibubudbud natin siya dyan. Lalagyan natin ng pwedeng warm water. At saka haluin natin. Yan. Kailangan natin inumin ito 2 to 3 times a day. Okay, yun ang recommended niya. Okay, 1 pack. Sabi niya, 1 pack at a time. Anytime, all are drinkable.